manghukay ng kamote. Punta kami doon. Marami ito guys. Marami. May bukbuk. Banana. Please subscribe to our YouTube channel, James Ho TV. Punta na kami guys. Dito na kami. Tabi TV yan. Nagkuha namin isa. Wow! Nagkuha namin isa. Marami pa yan, oh my god. Wow!
Walang laman. Crisis ngayon kasi. Hindi namin ubusin kasi marami pa. Marami na kami na na hukay. Na laman ng kamote. Uwi na kami. Dalawa lang kami guys. Kasama ko. Ilang iba, malaki yung iba. Uwi na kami. Sob TV. Yan ang YouTube channel namin. Marami kaming video doon guys. I-subscribe nyo, i-like.